Welcome back sa Juan's Viewpoint Movie Recaps. Kamusta na kayo mga Juan? Ang Tagalog recap natin ngayong araw ay ang DC movie na ang Justice League Zack Snyder's Cut. Mag-relax na at mag-enjoy sa ating Tagalog recap at simulan na natin. Nagsimula ang pelikula kina Superman at sa higanteng halimaw na si Doomsday na nasaksak sa dibdib ang isa't isa. Pagkatapos ang malakas na sigaw ni Superman ay nag-echo sa bawat sulok ng mundo at dahil rito ay nagising ang tatlong mga Mother Boxes na nasa Atlantis na binabantayan ng mga Atlantean, ang Mother Box na nasa apartment ng lalaking si Victor Stone o si Cyborg, at ang nasa Themyscira na kinaalarma naman ng mga Amazons roon at biglang nagkaroon ng bitak ang Mother Box na ito. Ilang saglit ay tinawag ng mga Mother Box ang lieutenant ni Darkseid na si Steppenwolf. Sa sunod na eksena, si Bruce Wayne ay umakyat ng mga bundok sa Iceland kasama ang kanyang kabayo hanggang sa narating niya ang village upang hanapin roon si Aquaman. Pinasok niya ang isang tavern rito at nakaharap ang half-human half-Atlantean na si Aquaman o si Arthur Curry. Pinaliwanag ni Bruce na bumubuo siya ng mga mandirigma na katulad ni Aquaman dahil parating na sa kanila ang mga kalaban. Ngunit pinapaalis si Bruce ng isang lalaki rito pero nagmatigas siya. Bigla naman siyang hinampas ni Arthur sa pader pero nang nilabas ni Bruce ang pera ay agad na kinuha ito ng mga taga-Iceland. Maya-maya ay nag-usap silang dalawa sa labas at nasabi ni Bruce na mula nang mamatay si Superman ay bumubuo na siya ng grupo. Subalit si Arthur ay hindi interesado sa pagsali sa grupo nila pagkatapos ay pumunta na siya sa dagat upang bumalik sa Atlantis. Ang mga babaeng taga-Iceland naman ay kinantahan ng tradisyonal na kanta nila si Arthur sa pag-alis niya roon. Samantala si Martha Kent ay binisita ang libingan ng anak niya na si Clark Kent at pagkatapos ay umalis na siya sa lugar nila sa Smallville dahil na-foreclose na ang kanilang bahay roon. Si Lois Lane naman ay binibisita araw-araw ang memorial ni Superman sa Metropolis. Sa sunod na eksena sa London, ang isang grupo ng mga terorista ay sumugod sa isang museum at pinagpapatay ang mga security guards rito. Pagkatapos ay ginawa nilang hostage ang mga estudyante at teachers roon na bumisita upang mag-field trip. Sinet na ng leader ng mga terorista ang bomba nila at nakita niya roon na pinapalibutan na sila ng mga pulis. Agad na nalaman ni Diana Prince o ni Wonder Woman ang pangyayaring ito at mabilis na pinuluputan niya ang isang terorista rito. Dahil sa Lasso of Hestia ni Diana ay nasabi nito na plano nilang magpasabog ng malakas na bomba na sasabog sa apat na blocks ng syudad at nagsimula na ang countdown. Bigla naman sinugod ni Diana ang silid kung nasaan ang mga terorista at mga hostage. Sobrang bilis na inatake niya ang karamihan sa mga terorista roon at magaling na pinabagsak niya ang mga ito. Pagkatapos ay agad na kinuha ni Diana ang bomba at tumalo ng napakalakas. Hinagis niya ng mataas ang bomba at sumabog ito sa ere. Ang natitirang leader naman ng mga terorista ay nagdesisyon na patayin na lang ang mga hostage pero mabilis na na-deflect ni Wonder Woman ang lahat ng mga bala nito gamit ang mga gauntlets niya sa kamay. Pagkatapos ay gamit rin ang mga ito ay inatake niya ang terorista na sumabog ng malakas sa gusali. Ilang saglit ay tinanong ni Wonder Woman ang mga estudyante kung okay naman sila. Sa sunod na araw si Queen Hippolyta ng Themyscira ay pinuntahan ang templo kung saan nila binabantayan ang Mother Box. Ngunit biglang pinuntahan sila roon ng maraming mga parademons kasama ang nilalang na si Steppenwolf mula sa ibang planeta upang kunin sa kanila ang box. Walang takot na kinalaban naman rito ng lahat ng mga Amazon na si Steppenwolf at ang mga parademons nito. Agad na kinuha ng Reyna ang box roon at sinabi ng isang Amazona sa kanya na isakripisyo na niya ang buhay nila at isarado na ang templo. Agad naman na tumakbo ang Reyna palabas at sinarado na ng iba pang mga Amazona ang tarangkahan ng templo sa paglabas roon ng Reyna dala ang box. Pagkatapos ay bumagsak na ang buong templo sa bangin at lumubog sa dagat. Binigay ng Reyna ang box sa mga Amazona na nakaabang sa labas at bago pa siya magdalamhati sa mga Amazona ng lumubog kasama ng templo ay biglang lumabas mula rito sina Steppenwolf at ang kanyang mga parademons. Agad na inatake ni Steppenwolf ang mga Amazona na sakay ng mga kabayo at nahawakan ng isang parademon ang Mother Box pero inatake ito ng sibat ng kasamahan nila at tumalsik ang box. Kinuha ito ng isa pang Amazona at gamit ang kanyang pana at palaso ay pinasa niya ang Mother Box sa isa pang Amazona na kasama ang Reyna subalit si Steppenwolf ay mabilis na pinatalsik silang dalawa. Dinampot ng kalaban ang Mother Box pero parating na roon ang mas malaking hukbo ng mga Amazona. Inatake ng mga ito si Steppenwolf ngunit mabilis na nakaalis siya roon. Maya-maya ay pumunta si Steppenwolf kasama ang kanyang mga parademons sa isang abandonadong power plant sa Russia at nilagay rito ang nakuha niyang Mother Box. Pagkatapos ay sinabihan niya ang mga parademons na hanapin ang dalawa pang mga Mother Box sa Earth.
Samantala ang butler ni Bruce na si Alfred Pennyworth gamit ang research system nila ay nakahanap ng isa pang meta-human at ito ay si Barry Allen ng Central City. Kinagabihan sa Themyscira ay nilabas ng mga Amazona ang espesyal na palaso nila na ang Arrow of Artemis. Gamit ito ay plano ng Rey na magpadala ng mensahe sa anak niya na si Diana na nasa estado na sila ng gera. Sinilaban na ng Rey na ang palaso at pinana ito sa kalangitan hanggang sa tumama ito sa Amazon Temple sa Greece. Maya-maya naman sa Star Labs facility, pagkaalis ng scientist na si Silas Stone sa kanyang laboratory ay nakita dito ng lalaking janitor ang isang parademon na hinahanap ang Mother Box dahil naamoy nito ang box roon at mabilis na inatake nito ang lalaki. Sa sunod na araw ay pinuntahan ng mga otoridad ang laboratory upang mag-imbestiga. Pinakilala naman ni Dr. Silas ang sarili sa kanila at sinabing alien technology ang pinag-aaralan nila roon at isa na rito ang spaceship ni Superman. Sinabi naman ng imbestigador na ang mga nilalang na umatake kagabi ay dumukot ng 8 personnel ng Star Labs, pero may isang personnel na nakatakas na ngayon ay nasa quarantine at gumawa ito ng sketch ng itsura ng mga nilalang kagabi. Samantala si Diana naman ay nabalitaan sa TV ang palaso na tumama at sumunog sa Amazon Temple na agad na pinuntahan niya roon. Nakita ni Diana rito ang palaso na pinadala sa kanya ng ina niya at pagkatapos ay bumaba siya sa underground na parte ng templo. Ilang saglit ay nakita niya rito ang mga nakaukit na larawan ng nilalang na si Darkseid, ng mga parademons at ang mga Mother Box. Si Steppenwolf naman ay nireport sa servant ni Darkseid na si Desaad na sinimulan na niya ang planong pagsakop sa Earth, nakuha na niya ang isang Mother Box at sinimulan na rin niyang magtayo ng base dito. Sa sunod na eksena ay pinuntahan ni Diana si Bruce Wayne upang sabihin sa kanya na dumating na ang mga kalaban at nagsimula na silang umatake. Kinuwento niya kay Bruce na noong unang panahon ay pumunta na sa Earth ang kinakatakutang nilalang sa lahat ng universe na si Darkseid upang sakupin ang mundo kasama ang buong hukbo niya at ng kanyang mga parademons. Hinarap naman siya roon ng mga Diyos na sina Zeus at Ares kasama ang kanyang hukbo, ang mga Atlanteans, ng mga tao at ng hukbo ng mga Amazons. Natuklasan ni Darkseid na nasa Earth ang hinahanap niyang armas na ang anti-life equation at gamit ang kanyang tatlong Mother Box ay sinimulan nilang baguhin ang Earth na katulad sa mundo nila na ang Apocalypse. Nagkaisa naman ang mga Amazons, mga Atlanteans, nila Zeus kasama si Ares, ni Green Lantern at ng mga tao na kalabanin ang buong hukbo ng mga halimaw ni Darkseid na ang mga parademons. Inatake ni Zeus ng kidlat si Darkseid at mabilis na inatake rin siya ng God of War na si Ares pagkatapos ay sinipa siya. Agad na kinuha si Darkseid ng mga parademon sa pagtamo niya rito ng malaking pinsala at nawala ng malay. Patuloy na nakipaglaban si Ares, ang mga Atlantean at mga Amazons sa mga parademons. Si Zeus naman ay inatake ang mga Mother Box hanggang sa hindi nagtagal ay umatras na roon ang buong hukbo ng mga halimaw ni Darkseid at umalis na sa Earth. Ngunit naiwan sa kanila ng mga kalaban ang tatlong Mother Box at napagdesisyonan na itabi at bantayan ang mga ito ng mga tao, ng mga Atlantean sa Atlantis at ng mga Amazon sa Themyscira. Nasabi pa ni Diana kay Bruce na hinahanap na ngayon ng kalaban ang dalawa pang Mother Box at kailangan na nila mahanap ang iba pang mga meta-human. Samantala sa Central City, ang binatilyong si Barry Allen ay pumunta ng isang pet shop para sa kanyang job interview ngunit may isang babae sa labas na sakay ng kotse na biglang sumalpok sa isang truck. Agad na nakita ito ni Barry at gamit ang kanyang kapangyarihan ay binasag niya ang salamin ng shop at mabilis na lumabas upang iligtas ang babae sa aksidente. Pagkatapos ay mabilis na umalis siya roon at bumalik sa pet shop kasama ang mga aso rito. Sa sunod na eksena, ang mga parademons ay pumunta ng karagatan at dumukot rin doon ng mga Atlantean. Na-sense ni Steppenwolf ang amoy ng Mother Box sa isang Atlantean dahil napalapit ito rito. Mabilis na hinampas niya ang Atlantean sa isang malaking bato at gamit ang device ni Steppenwolf ay nalaman niya rito ang eksaktong lokasyon ng Mother Box sa Atlantis. Maya-maya naman ay kinausap ng Atlantean na si Vulko si Arthur na dinudukot raw ng mga parademons ang mga bantay nila sa stronghold ng Mother Box. Dagdag pa ni Vulko na nararapat lang na kunin ni Arthur ang trident ng ina niya at protektahan ang stronghold ng Mother Box pagkatapos ay umalis na siya roon. Sa sunod na eksena ay nag-flashback ang istorya sa panahong nasa normal na estado pa ang katawan ni Victor Stone at isa siyang magaling na American football player. Ang ina niya ay palagi siyang sinusuportahan ngunit ang ama niya na si Silas Stone ay laging busy sa trabaho. Nang pauwi na sina Victor ay biglang naaksidente silang dalawa. Namatay ang asawa ni Silas at si Victor naman ay malaki ang posibilidad na mamatay na rin. Labis ang kalungkutan ni Silas na makita ang sitwasyon ni Victor at dahil sa sobrang pagkadesperado ay ginamit niya ang Mother Box na nasa laboratory ng Star Labs at nakagawa siya ng paraan na i-activate ito. Upang mapanatiling buhay ang anak niya ay ginamit niya ang kapangyarihan ng box at ginawa nitong cyborg ang buong katawan ni Victor.
Ito ay nagbigay sa kanya ng superhuman strength, abilidad na makalipad kahit pa hanggang kalangitan, kakayahang kontrolin gamit sa isip lang ang telecommunications, power grids, at lahat ng digital networks sa mundo. Kahit pa ang buong sandatahan ng mundo ay magagawa rin niyang kontrolin sa isip lamang, samantala si Barry Allen ay binisita sa kulungan ang ama niya na nakulong sa salang pagpatay ng ina ni Barry na hindi naman ito ginawa. Pagka-uwi ni Barry sa bahay niya ay hinihintay siya roon ni Bruce at sinabi nito sa kanya na kilala niya siya at alam niyang si Barry ay may espesyal na mga abilidad. Bigla naman hinagisan ni Bruce ng batarang ang binatilyo at gamit ang abilidad ni Barry ay mabilis na naiwasan niya ito at agad na nakuha sa ere at dahil rito ay nalaman niya na si Bruce ay si Batman. Sinabi naman ni Bruce na bumubuo siya ng grupo na may mga espesyal na abilidad na agad sinang-ayunan ni Barry at kinatuwa ni Bruce. Si Diana naman gamit ang research system ni Bruce ay sinubukan mag-research patungkol kay Victor Stone pero biglang nagpadala rito ng mensahe si Victor na nais niyang makipagkita kay Diana. Agad na hinarap niya rito si Victor at sinabi sa kanya na kailangan nila siya sa grupo nila dahil kailangan rin siya ng mundo. Ngunit si Victor ay hindi pa handang tanggapin ang alok ni Diana at mabilis na umalis roon. Samantala si Silas ay bumisita sa bahay ni Victor subalit bigla siyang dinukot rito ng isang parademon. Sa sunod na eksena ang Mother Box sa Atlantis ay pinuntahan ni Steppenwolf at inatake niya rito ang mga Atlantean na bantay ng stronghold na madali niyang napatay. Ang Atlantean naman na si Mera ay mabilis na inatake rito ang halimaw at pinabagsak niya ito. Pero agad na sinakal siya ni Steppenwolf at pinatalsik ng malakas. Nang papatayin na siya ni Steppenwolf ay biglang pinigilan ito ni Arthur at si Arthur naman ang buong lakas na kumalaban sa halimaw. Ngunit biglang nasuntok siya ng malakas nito at mabilis na hinampas ang ulo niya sa kanya. Pagkatapos ay umalis na roon si Steppenwolf dala ang Mother Box. Sinabihan naman ni Mera si Arthur na siya ang firstborn ng reyna ng Atlantis at responsibilidad niya na habulin at pigilan si Steppenwolf. Ilang saglit pagbalik ni Steppenwolf sa kanyang base at gamit ang dalawang Mother Box ay nakagawa siya ng protective dome sa buong lugar. Samantala sina Bruce kasama sina Barry at Diana ay nakita ang bat signal sa kalangitan. Pagbalik naman ni Victor sa kanyang bahay ay nalaman niyang nagpunta roon ang ama niya at dinukot ito ng isang parademon pagkatapos ay nakita ni Victor ang bat signal sa kalangitan. Ang bat signal na pinailaw ni Commissioner James Gordon ng Gotham City ay pinuntahan ni Batman kasama sina Diana at Flash. Sinabi sa kanila ni Gordon na maraming taga-Gotham na nakakita ng nilalang na katulad sa mga umatake sa Star Labs. Ilang saglit ay dumating rin doon si Victor at sinabing pati ang head scientist ng Star Labs na si Silas Stone ay dinukot na rin ng mga parademons. Dahil sa imbestigasyon naman ni Gordon ay nalaman nila na dinala ng mga parademon ang mga dinukot nito sa underground tunnel ng Strikers Island sa Gotham. Agad na pinuntahan nilang apat ang tunnel na ito at hindi nagtagal ay nakita nila dito si Steppenwolf na ini-interrogate ang mga dinukot nila upang malaman ang lokasyon ng huling Mother Box. Nang si Silas na ang in-interrogate ni Steppenwolf ay agad na inatake siya ni Cyborg pagkatapos ay pinuntahan ang ama niya. Mabilis na inatake naman ni Wonder Woman ang isang parademon rito at si Steppenwolf ay inatake rin niya at napatalsik. Patuloy na kinalaban rito ni Wonder Woman ang halimaw na si Steppenwolf habang sina Flash ay kumalaban rin ng mga parademon at kasama si Cyborg ay tinulungan nilang makatakas roon ang mga taong dinukot ng mga kalaban. Si Batman naman ay pinapunta na roon kay Alfred ang malaking sasakyan niya na ang Nightcrawler. Maya-maya si Wonder Woman ay nagawa ng pabagsakin ni Steppenwolf at hinagis ng malakas. Pero si Batman ay nakasakay na sa kanyang Nightcrawler at pinagbabaril si Steppenwolf kasama ang mga parademons nito. Nahulog roon ang espada ni Diana pero mabilis na tinulungan siya ni Flash na makuha ito sa ere. Agad naman na inatake ni Steppenwolf ang Nightcrawler at hindi nagtagal ay napabagsak niya ito at inatake niya si Wonder Woman. Si Wonder Woman naman ay ginamit ang mga gauntlets niya at pinatalsik ng malakas si Steppenwolf. Ilang saglit si Victor Stone ay sumakay sa Nightcrawler at gamit ang kapangyarihan niya ay kinontrol at pinagana niya uli ito pagkatapos ay pinagbabaril niya si Steppenwolf at inatake ng missile ngunit nakuha ito ni Steppenwolf at pinasabog niya ang pader ng tunnel pagkatapos ay agad na umalis doon. Biglang umagos ang malakas na tubig sa tunnel pero lumabas mula rito si Aquaman at gamit ang trident ng kanyang ina ay pinigilan niyang umagos ang tubig. Sumakay naman sina Batman sa Nightcrawler upang makaalis roon at si Cyborg ay mabilis na lumipad paalis sa kanila at pagbalik ay dala na niya ang pangatlong Mother Box. Samantala si Steppenwolf pagbalik ng kanyang base ay pinakita sa kanya ng mga Mother Box na ang ultimate weapon na matagal nang hinahanap ni Darkseid na ang anti-life equation na susi upang makontrol ang lahat ng universe ay nasa Earth.
ni-report niya agad ito kay Darkseid at sinabihan siya nito na pag nakumpleto na niya ang tatlong Mother Box at na-transform na niya ang Earth na katulad sa mundo nila ay pupunta siya sa Earth upang kunin ang anti-life equation. Sa sunod na eksena, kasama si Arthur ay pumunta silang lahat sa malaking workshop ni Bruce. Dahil sa kwento naman rito ni Victor sa kanila na gamit ang Mother Box ay binuhay siya ng ama niya ay napag-usapan nilang lahat na buhayin rin si Superman gamit ito upang matalo nila si Steppenwolf. Dito na nagwawakas ang ating Tagalog recap at nasa description ng video na ito ang kasunod. Kung natuwa at nagustuhan nyo ang ating tinampok na pelikula ngayong araw ay maaari nyo rin panuorin ang iba pang mga Tagalog recaps natin sa main page ng ating channel, at syempre huwag nyong kalimutan na mag-like, subscribe at mag-hit ng notification bell dahil marami pa tayong tatampok na exciting na mga pelikula sa mga susunod na linggo. See you on the next one mga Juan!